Sa gudahin nga rod ti surat, ti pagkasalitaan ni Vanji, nga napauluan iti pamabasol. Dear Manong Nemi, tunggal makitak ni Bingbing akabsat ko Manong Nemi, nga nakatugaw iti wheelchair, ket makitak nga napukaw na dagiti duwa nga sakan. Agburek ti darak Manong Nemi ket kunak keng kuana. Basul mo! Basul mo! Basul mo! Basul mo! Basul mo! Basul mo! Manang, di na kawawagan ni Manang. Gabutawan kapsat ko akaskan ka. Kaputa, basul mo! Basul mo! Basul mo! Basul mo! Diyak nagayayatan, tinapasamak kanya, Manang. Hindi mo nagayayatan? Nagpilit ka! Saan ka nga sumursurot nga pa makifield trip ko namin kinitatang? Tayo so pa gastos. Imin pilit ka. Hamad ka nga inkapilitan deta. Han? Hanggang kapilitan. Hanggang aming estudyante kita makifield trip. No talaga nga saan ka nga palubusan? Hanggang kuma nagpilit. Di ba ada waiver? Nga masapol nga, ada pirmaan, tiya, naganhat, gardyan, tapos may saka ka rin sumort, at akad pinirmahan ng tatang. Ha? At akad waiver ng pinirmahan. Manawan! Ngayon, naglibas ka. Naglibas ka nga si Mort, iti at nga field trip, kat anyat na pasamak. Nadisgrasya kayo. Nadisgrasya kayo, kat may saka ka rin iti, nadangran, napukaw mo ti duwa nga sakam, nagbaling ka nga baldada! Pakawanan na, Manang. Pakawanan na kinitatang. Nagpaiso, nga sandak akayat na palubusan. Kinawan ti pinirmaan ni tatang waiver. Nagpaiso nga nagpilit ako. Kahit ko lang nga mag-experience, di ba kung nga field trip. Diyak nagayayatan, tiga sa tuwing nga napasama kanyak, Manang. Diyak nagayayatan. No, saan? No, kasaan ka ko mga nagliblibas? Saan ka ko mga nadisgrasya? Saan ka ko mga naggastusan? Naisang din ko nagbasa. Gapot na tayo, pagbasak, paggraduar ko, pagbasak ti manupay nga tawen, doon ako mapay nga tawen. Ginastos mo, gapot ti pa nakadisgrasya. Ita, isang bayan, kasara ka makapagturpos. Gabuking ka, basul mo, basul mo, basul mo, basul mo! Hindi sumangpet ni tatang Manong Nemi anawain na. Talaga ba basul na tatang? Basul na. Basul na no apa nga napukaw na tidwang saka na. Basul na no apa nga nadisgrasya. Basul na no apa nga nagastos king kuha na nagiti kwarta ko mga para kanyak di pa nagbasak pa nang ituloy ko ba nagbasa. No apa nga tawin ko ba? Ikaw di ba naka-aksidente na? Naisal na ti bangkagyo. Nailako na iti baka. Baboy. Ngiso ko mailako nga di kwarta nga paglakwang gastusek ng basa nga graduate iti college. Alawan na. Ngayon, isang ding mundeta pa ng pampabasol mo kang kuhananan. Taurin mo niya at aramidan tayo. Saan tayo na mapasubli pa iti napasamak? Banji, saan mo kung mga derderenterik na ni ading mo abingbing, tunggal kit makitam, dahita pagsawsawam, nga basol mo. Gamot sakit tinagam mo nga, wani ti gastos nga basa. Kit dublen naman yung tagurno nga anak. Tayo nun, marunong tayo, isundo, may tuloy mong tumantagbasa. Awang galas ko, tatang. Daragad na nga buwisit nga anak yun. Nakalawlawag di amin. No kumatasaan nga nagpilit, no kumatasaan nga naglibas nga napan naki-field trip. Ang kumana disgrasya. At na kumapay lang di kwarta,
Kendi kiti mailako nga dat kwarta nga gastos para ti panagbasa. Kaya't makita. Talo makitak dito yung bingbing. Pagburik at talaga ti dara. So, ang panawang kay malangin, di na kayon. Papanam anak, papanam. Bahalak ti biyag kon. Agsubliak to, tapno irupot ko na kita arwata kay nagtalawak. Mapanak lang ta, tapno may luliwag ko ti pungtot ko. Kaya sakit tilakim ko. Bahala kayon. Tinawagak ni Joel manunami a boyfriend ko. Hello, sweetheart. Hello. Kaya mo? Ni, nabil pungpuntot ka. Talagang pungpuntot ka. Saan nga may katipungtot ko? Sino ka pungtot mo? Siya? Sino ko mga pinusang nga na diyang paltada? Na diyang bigbing? Amumon na apay. Hindi lang sardin ti pungpuntot mo. Hindi lang sardin ti pamabaso mo keng kuhana. So, nga panggib ko ti pumanaw. Ti umadayo. Tapno malipatak detang lumakit-kitak nga minisuna. Talagang magburik nga daw gusti dara. Kaya tapno saan ko nga makit-kita. Talawakot. Papanam nga ron. Makamudtan. Ayan mo yan. Kadag dito balay. Sige, umayag dita. Sigurado ka. Kaya tapno nagtak sigurado ko, umayag dita ko na. Awan di kadwak. Kaya ano ka man, awan kadwak. Baka dati nga panagpungpungtot mo kat pala may isak na pungtot mo. Babring ka nagiti agyak kay narakop ko. Kat baka da mapasamakin ka na ta. Sakapay. Sige, bahala na. Inasiyat, namasikugan akong tagasawatan. Kasi nung araw din nagiterapaap mo. Ako na, natundayan nga namin pinsan terapaap ko. Gabo ito tayo dyan nga big-big. Kaano itong harang agsar din ti pagpungpungtot mo? Kan kaano? Nga ibatam ti guram keng kuana. Ti pamabasol mo keng kuana. Agsarita tuntan. Sige, bye. Mayakon. May isang construction worker ni Joel manunay. Kaya may sapay suna. No saan na ka makapagturpos? Kaya dawan na binta sa pagtrabaho. Sakam to agasawak ni Joel. Anong tulangin ti biyag mi? Apikit nga subot kidayat ko Subot namin ti pakariknak ti ayan. Sa may saumat agaharam kanyak nga. At ako mabalin na. At dali kiti kurso na no ka nga da amok ada mabalin na. Professional. Didak matikas kaso. Didak panpansinan no kasta nga mangtedak ti motibo. Buisip. No, ang rapsak tagsao. Harig na itaya kong tibagi. Didak matikas kaso. Binalbalong ko nga ti pungtot ken pudot ti ulok manong nemi ti balay da Jewel. Kat may sangag peso hawang kaduan. Salak kat inarakop ti loko. Madlaw nga talaga nga, tagtagargar ka Hindi pa nangarakop po kayo ka. Lalo nga nagtagargar. Tapay. Baka maaroram nga peso tirik na. Kat gabati pa nagrebrebel dek. Baka maitid ko. Noong nakasagana ka lagi din. Noong anak pa yung nakasagana. Katsi ka. Nakasagana kan? Basit pa itornong ko. Andiyan ang tanusan kan nga po mapanaw. Hanggang umadadayo. Diyak nga rod kahit makikita na diyan nga bing-bing. Kita liklik ang mga makita. Kasi ang mga maliklik at may mesa nga balay ti hemi. Habi gawid na. Sakti mong pabasakin ka. Style mo. Nabi ko mahamot na sa mga tultulungan, kita naganakan ka. So, damit ipanam ti masusweldom sa malawala sweldom met. Di ako guduan agad para keng ka. Tadamit bisyon.
papanang nga rod. Adagayam ko sa Jai, Manila. Facebook friend ko. Mabaling nga tulungan na siguro man. Nga isarek na trabaho. Ano nga trabaho? Kita di may bagay kanya ka nga undergraduate. Sumbre ka iti pabrika. Una factory ya. Ag daily wage sa. Minimum wage. Agurno nga. Tabarbarin mo, maituloy ko matatagbasa. Ngayon kasi lang amin awan ng ganas ko no, natay agsarde nga. Kahit nuwit ading mo, ano plano na? Bag ata nakaradwar pa eh. Tadanda ni Dagarutin nagradwar sa kabagin aksidente. Nagradwar nga naka-wheelchair. Nga panty stage. Inutil. Paldada. Sa nga tangang Basat College. Sinat sa servin ako mga orod mga Basat College kasi ka lang anak. Ano nga orod ti kursuna ko ma? Adumati ka kasta. Graduar dati college. Ano ko matiradwar na nga rod? Kinsil malaglag nga mga alaking kuwana. Nga empleyada. Katakat nga rod pagyanan nga trabaho di kita PWD. Person with disability. Di ka mapandong ti kasta managsasaw, sweetheart. Kasi awang pulos ti sardin di panakasurun mo. Awanan dila ilong. Sweetness mo. Bisito ang mga bibig mo. Sampulat na mapapahaw ti pungtot mo ah. Di ka mabanog. Speaking of ading mo. Ading ko manin. Sa ading mo man, nakamatan na tiya kabingbing. Amo lang araw din. Puurot ti kararuak. Mawali naman ko ha. Adamat na kita kurso ti kaskang ko na. Adol kakasta eh. Kasta nga niya. Ada na kita abogado. Abogada nga. Ada banay na. Siyempre. Di servisyo na. Di utag na. Ti ko ha. Tapat siyang kuwara nagbaling abogado. Tigapsat ko. Naging gana lang sadyahin na. Sino ko mang pabasag yung kuwanan ni Tatang? Kasi pa nagbasa na. Ikarga ng wheelchair. Kalbasan na. May desag wheelchair. Aglugan. Sumrek hindi o nagtikwarto classroom. Kuwa na. Sino mangidulon? Mangidulon king kuwa na. Amom. No talaga nga kalikagum ka. Pursigi ka. Ado ti pamuspusan. Manak ko na. Kat kasila tayo dyan. Diyak pa nakita nga imisim manipod iti. Siyempre, kasat ko man nagbanagam, awan nagduduwa sa akam, di ka naliday. Nangaroon na nakasta nga, basol mo, kung nakengkuha na kadayag, sangsangit na. Nagpakpakawan. Basol na nuapin nga na disgrasya. Basol na nuapin nga na sardin pa nagbasak. Nagdakkel ka nakadup, basol na. Sige sa atin mo na ito. Di ka mamisin. Tada kayo pakamuha niya. Subuang ka. Dati hotdog ko. Bukag. Hindi ka. Uy ka di kusina. Ita pala nakaluto. Ita ibaga mga umay ka. Dinelstock nagluto. Okay. Nagkapangang kami kini Joel Manamnemi. Katsaan ko nga naliklikan. Naidimalpas kami nga mangan, Manamnemi, agsuyabak. Kaya mo maturog. Kuna. Dairwama kami nung nakastoy. Malpasa ka mangan. Kaya talagang sangilyak ti kanak. Alaik tapungan. Sak maturog. Ngayon saan nakapinaturog ti loko. Kapag tayo di makastarig kami. Iti silad na. Manunemi. Itinagada akon. Takayat kon ti maturog. Rinogyan nakmeten. Nga rinoman sa manong. Joel, ano pa ay? Diyan nakasagana. At sana ba ta kahit asawang kit? Nanood na mapasamak ka na tanggat nakasagana tan. Kasanungok si Kugak. Nga tama. Isang nga, bukawag lang tapong pungtot mo. Saan ka nga agpungtot?
No di kat agasog ka nagareng-eng ka. To paturek ngagbulbuli ka kaw di kat tamatam. Dito'y ko manong naming nga naisagot ti kinabirhen ko kini Joel. Agbabawi akman tas ang kumapay lang rumpeng baka saan nga da kami tagkatuluyan ko na ni manapay nga rot maramid ko. Numuna tinpidwami pa manong may mayat manen manong. Alpasan deta naiturog ko. Hindi makariingak. Alarabin. Rimuara kiti sila. Joel? Ay, balasan ka. Nakaring ka gaya man. Wala na. Ay, ni Joel na. Dara na pala ginatang. Madamdama lang kita mga rabita ito. Agawid ako nana. Gawid sigurado ka. Amon uray ni Joel. Hanin nana, gawid ako. Hindi makaawid ak manong naimisapay kumataddan ni Bingbing iti kwarto na. No saan ko nga makita. Nitatang tinangilo ka tiri daw. Nap na panamanak. Tatang, nagparbangon na. Nagparbangon nga niya. Nagparbangon na mabasa di Manila. Talaga ka di nga talawan na kami. Dito lagi ti pamuspusan tatang tanong. May wagsak ko ti pungtot ko. Tapos saan ko makikita na itang Bingbing. Tan makita ka talagang burot ti darak. Anak, saan nga nagayayatan ni ading mo? Matatang manan nga sopet pagsalitan. Uri ibagayo masana nagayayatan. Haan nga mapasublin na pasama. Dahil nakalawlawag. Ulitek man din. Noon na pa yung kumakait. No kumata saan nga nagliblibas. Inggawit tayo. Ante palumusan. Ngam naglibas. No? Sinapul na. Ti paka pukawan na duwa nga sakan. Nga gaputi gastos. Napankeng kuha na ti kwarta nga para kumakanyak. Ti panagbasak. Sino kumatisaan na makapungtot? Sino kumatisaan nga sakit dilakip na? Apay. Awang ka di ti pakabasulan na. Basol na. Awang ka di dirayat ti pamabasol nga ipapay ko king kuha na. Ala, usto na nga rod. Usto na nga rod. Mauma ko namang nagdengig ka na kita. Sumadla kayo. Bisa nga nyo may palpalagipan na. Ingarot mga anin no saan kapay na nga. Talagang mabisinak tatang anak mga anin. Hindi makapanganak manong nemi tinawagak ni Nena tigayem ko di Manila. Panak lang Ilocana. Oh, Panji. Ana, nagparbango na. At oras to nga tanong, dumanong ka to'y. Depende no, ahang ka madadailan. Baka mabutak dito at lunch. Sige. Pagtaros sa mga ron. Diyak ba tayong taros di balayo? Kalpasan na. Inton bigat, kabigatan na. Sumaroon nga bigat. Di ba? Sumrekak to, ito pagtrabahoan. Wala. Sa pulang pala ito interview. Malpas ito interview, diyan. Sumrekan to. Sigurado. Anak nga sigurado. Saan ko may baga nga sigurado? Tama nga no, saan nga sigurado? No makalasat ka interview, no nagasat ka, di ka trabahoan na. Panawang mo nga ito boyfriend, no? Kapilitan na. Namunot, tadra pasamak mi sika. Ana? Naipaay mo? Buwan? Siguro tinay ka rin. Kasano nga rin nung hanggang tuloy komunikasyon nyo at kasukat mo. Kung saan nga kahit katuluyan. Oo, maraming ko. Saan nga talaga nga kami tinay ka rin. Saan ka ngamin nagpungtot desisyon. No si pupungtot ka, no, iti pa nagdesisyon mo, hanggang makaala iti iya. Napintas ka desisyon. Ano nga, sana ka umay? Katumay ka. Ngam-gabong nga minta pa nagpupungtot mo, nagdesisyon ka nga napan iti yan ni Joel, ka-boyfriend mo, di ba? Nga saan ko makarumbeng. Kung nga rod, amok lang rod nga, agmay may sa isun.
Kabuti pungtot mo, kabuti sakit tinaga mo, iti kabsat mo, pimana mo kadi balayo, napang kadi balay da Joel, at napasama. Di mo ni palpaligid dala. Sa tamat ata ni pasama ti kabsat ko. No kumatas hanggang nagpilit, saan ko man aksidente. Kabuti pa nagpilit. Alam, ano nga pagsalita na, basta umayag nita. Sige nga rin, sa bating ka to, terminal. Before lunch, atak to dyan. Saan ako na nagpakada pa kanina tatang manong naming. Basta hindi pumarbangonin, nagrubwat ako. Inlak ko matlang, inlukat ko, indrumwarak, inrakip ko, inlak tiridaw. Damat yung tricycle manong naming agururay. Itibas, kapag luganak, nagpa-Manila, manong naming, may liwliw, sabi ko mata, may liwliw kong tumitlain. Sakit tinakem po kada nga bingping, ako tinakem po. Sinabat ng harod, anong name ni Nena, kita kabigatan na nagpasamak ti interview, kit na stone tinaksa ko, idi, ta, makastareka. Nagtindinawag kami magpailaeng kini Joel, manong name idi damo, imidikuan kasla sulita kung magtawag ken kuan. Aw matinti mauray ko nga tawag ken text na. Ilin to, tanitatang manunay tawag nga tawag. At dapat di gondahoy manunay nga sungbatak. Hello tatang, kumusta ka na nako? Okay, kagtabtrabaho ak. Para ba rin makornungan. Kada kami, di mo kabaling ako, damagin na kumusta kami mo. Nasiyabot siguro ka sa radyo. Di mo ka di pa kumusta ni Bingbing. Atang, nadala nga jak balipatan, di panang pabasol ko ken kuan, nakasta yung palagipyo. Nasa dumagat ka sa jak, adada nga jak kayat nga, ada komunikasyon tayo. So nga, sorry tatang nga. Tapno makalipat ha. Tapno saan ko malaglagip, ti may panggap iti napasamak. Saan nakton matawagan? Apay anak. Basta, saan nakton matawagan? Sige. Bahala kayo ni Biyagyo. Kastakmet. Bye. Nagsukat ako ti SIM card manong name. Tikiti lang nga, sigurado nga, kahit ko nga tawagan, iti nangipakamuak nga dan sa bali nga number ko. Or iti messenger man, sinokta ko, iti Facebook account ko. Kaya nung kasta kagswaldo ak manong name awisek ni Nena. Tan, paano ta? Tagsapin, naserbi na ko kagswaldo ta. Ala, napiyakin ka taon sa bali panunutin mo sa nga siksika. Siya nga ron, tukit na kanakan, kakabsat ko. Di agsapin talatan, no, kuyugan nak lang, agilibra, merienda, pangal daw, no, kayat po agatangan, siya kung di aggastos, basta tirasken, agkuyog ta, aghapi-hapi ta. Nagbalinak ba nung nemi nga managgastos iday di agundaway. Agurnungak kunak ngam saan ko nga pinanunot. No, kayat po agatangan, sige. Sa akong tukalpasan na, i-budget ko ito na bati. At siyempre, pag isundo man nagsweldo ak, numibus ti kwarta. Kaya naman na yun, gastos dito ay, gastos dito. Nga ko man. Tapno di kasta, kita listo nga. Ako mati maornong. Anong nimisan ko napupuutan, ti panaglabas, ti panawen. Ado di kita agar-arim kanyak manon naming ang aumat makursunda kadakwada. Sapulot at ako makwartana. Hindi kita matpadak matlang ang manggagawa. Laborer, hindi kita agsuwasaldo iti minimum wage lang. Aging kang iti may sangal daw manon naming sinaludsud kanyak ni Nena. Talaga nga ginupid mo ang komunikasyon nyo? Jay Lucario?
Kumusta nga tamad tan dagiti pinanawom sadyay? Nabayag ko nga nalipatan ng kat sa may palagip. Hindi ka nga ta, ano, dan dagas ka na pasama ka nakwada. Kat ni Joel, the boyfriend no. Yung tsaka mo, di mo na nga, binasat ko ti komunikasyon mi. Nasadot mo nga tumawag-tawag. Pakadasawa na itan. No, dasawa na. Kitsi ka. Sino nga sung batam nga nagdagra aram keng ka? Kastoyek latan. Di ka mailiw. Di imparaman keng ka ni Joel di. Mailiwak mo na. Sino ko mga rodmat? Ano nga tanong ko Sumbre ka nga GRO. Hala? Pawari kang lo. Kasto bilabiyag ko. Awad sa serbinan di. Tamno adot may gamak ka kwarta. Tila mapampanunot mo, Manji. Basol na dyan, kapsat ko Nakapagit kapsatan. Basol na nga talaga. Kita ma, no, saan ko mga nadisgrasya? Di nabayag ko maitan nga naggraduar ti college. Nabayag ko maitan nga nagtabtrabaho mga opisina. Ngam kapot tinaramid na. Sarding dan na. Regayam awanan ti komunikasyon mi kat may palpalagip lata. Impalagip mo mat gamin. So yung mabaling ka din na yan, ano kasi ito ang sasalita ta? Sa mo kaya, jak kaya't ipalagip mo ti may panggap, ti papilyak na pinanawa. Nag-asawan ni Nena Manunemi, kat siyempre siya at nagbalinaw maid of honor na. Sika, ito na naman nga kasar ka. Kasanuhan, kasara ka daw, maging kasar ka niya. Baka dadanton anak ko, awan to may asawa. Anong problema mo kumakanya? Sige. Advice ko lang Buklan mo ti pamilya. Tagpamilya kan. Mga alak lang problema mo. Aging ka manunemi nga da nang recruit kanya. Iso da ito ay manunemi ni Alex. Hi, Manji. Hi. Mabalin ti mangarim ken ka? Mabalin na, balasang akmat. Malaksid ano, adan asawa, madi Ako pa asawa. Mabalin? Mabalin? Sige. I-date ka nga ron. Araman na pala, i-date na ko. Kabayatan nga, paspas syarta. So, tumatan natin panagbiga. Dag merienda, dag lunch, yan tangang kat bakasyon mo, bakasyon ko. Sige, kung ako manlayangin, mano. Tapos di kasta kita. Nagrigat, tag may mesa. Asawa ni Nena, hamat din na makikuyukuyog kanya. Manong name kabayatan nagsasalita kami kini Alex, kabayatan ng mimirianda kami. Manong sweldo man na pagtatrabaho. Imbaga ka, nagbasit niya. Kasta nga talaga Minimum wage. Gagangay nga sweldo, iti mangbangged. Si Alex, panakilan si ka. Oh? Pasaray makatupay bak di ba sangal daw 2,500 oin alis to sinalag da no adot igamaw nga kwarta adu ti mapanunot mo nga paggastusan nabudno na hindi kagagil at sweldo awan madi nga bisyo itata napig sa sweldo kwarta gig kamat pasaray nagmadag kasino kasino pwede kita tilang babak nang iti makituloy ng mga kasino. Kung mga bakamit ka, pasaray. Pagpalabsan ti oras, lukayan mo turabi, tanong kasino.
Tsaka ito circuit kasta. No akong kwartak nga do, tsaka yan. Iso nga road. Nga gikat ka niti pagtrabahoan. Ta, isarag ka ti pagtrabahoan. Anong trabaho? Delivery boy. Delivery girl. Nagkasosyo ta naman. Nagkasosyo. Nadamat motorsiklo. Nga pag-deliver ko, nagkalubon ta. Di jay makwartaan ko makit, di pagguduan ta kasi jay. Kawan. Depende ka kasanod ka kinalisto ta. No maka 2.5 ta, di ada sagwa 125. 1,250. Gusto ba? Di kwenta? No maka 3,000 na, di makapag 150 ba sa kadata. Kapag nga mga lakat kadwam, nakabingay mo. Kahit ka nga matulungan. Kahit ka nga nanti amin. Talagang krusonada ka. I love you, Vanji. Sana ko na virgin. Taore, ibagam nga virgin ka, diyak mamati. Nusang kong intid, tibag, idi talagang virgin na kumapalay ta. Di ka nga na iliw. Panunutek ba? Panunutin ba? Sumurtakin ka. Padasan ta, orihang ka pelagigkat. Tanong mo gusto di mayan. Ito na day off mo manin. Duat day off ko Ito bigat pa O di, hintay ito bigat. Peso? Wan. Resto lang taga-apply. Basta tinasken, may deliver mo, diya kaya't na yung deliver. Ano naman deliver mo? Top force. Diya lang. Kapayawan ko matpangiluganan at mga deliver ka na gijay. Para nga ron ka na gitay delivery boy, makatulong da, kada gitay awan ti pagtrabahoan na, makatulong da kada gitay basit sweldo na. Tano, grupo ti para gideliver da, manulat mabinipisyaran. Sabagay. Dahil nga pagtrabahuan, para ka na tayo, nga hati na kaadal. Tati ubrate lang talaga deliver. Talaga logam mo kasi yan. Sige, sumurtak-tukin kayo tubigan. Imbagak deta kininihan naman ang name. Nagikat ka? Anak pa lagikat. Deo kung tupay lang nabigat. Kahit ko sa wan, padasag lang sumurot. Tanumayan. Agikat ang trabaho. Kaya nagsistidak sa dyan. Kasta nga rod tinapasamak manong name inyam amunak ni Alex manong name kada kiti kadwana iti trabaho.
amunak karigiri kakadwa naman nung nemi kita naisem da. Saan lang asisyak ti babae mano. Ado kami. Aging ka manong nemi. Rejay. Nangala kami manong nemi iti i-deliver me. At siyempre, nagkalubon kami manong nemi Kenny Alex. Manong nemi idi tama i-deliver min nga nagbalmalen. Sa dinungar diyan ti kwartata. Binulan. Nagsublita sa dyan, nagkapuanta. Tap nilikasta, kita ipakita ta, nagiti napirmaan, nagiti receiver. May pakita nga ni-deliver ta amin. Kasta, kalpasan na, tawanan tanto. Kita happy-happy ta. Manong nemi, nakita ka mismo. Tinag-receivean mo't lang manong nemi ni Alex. 5,000? Receive na. Nakaado tamat gaya. Gabuta, ado di kiti nalak. Gabuta duwata nga ron. Dati-dati, 2,500. No si siya, ngayon gabuta duwata, di sa 2,500 ta. Kasad tumanin tubigan? Ano kayat mo Di ba? Ang kapay nag-ikat? Kata kita na. Tayo tulit at tubigan. Ngayon ka na yung kadi akastoy? Ada mo dati aldaw nga awan. Saan nga inaldaw, hana? Every other day, ganun. Every other day nga makapag 2,500 ka, ano ta makalawas? 7,500. Tidwa nga lawas. 15,000. May katlong nga lawas. Ada duman na. 22,500. The another 2,500. 1,75. 30,000. Alam natin, di makabulan. Gasto 10,000, da makabulan, da 20,000 mo nga mabalin mo ornongin. Gusto kayo, di makaornong. Lukasta. Sige, tarde. Nabang kami di may isang resto bar, marang nemi, dito tamang rabi. Sa tanto kan, Jai, I love you. Alex, sika siguro ting. Impahay na po Diyos kanyak, hanggasgasat ko. Katuan, nagtinulong ta nga doha, tigas ta nga trabaho ta. Every other day, no tao pa sideline ta, no hantang nga mapanag-deliver agad mayat ko nga. Panunutin lang yan. Makasave ka di 20,000 ti may sa bulan. Manot may sa katawan. Takil na. Nanaro na saan ko naggastos. Mantan. Kalpasan na. Uminom ta kahit mo. Ano naman ta? Kasi ano, kahit mo beer. No hard. Sige. Beer. Nagtungpalan na manon naming in-check-in na iti motel. Kit kabot adan padas ko manon naming kit mailiwak mo. Ken pagyamanak ba't ni Alex tat simmagbay di biyak ko. Nipahay ko ti amin ko ken kuha naman. Nabadasak mo ti simurot ken kuha nang nagkuyog kami nilapan nagkasino manon naming. Mayat gayon dito eh. Mayatan niya. Feeling rich. Sapay ko santa nga maikad trabaho na. Santa maikad. Kananayunan tapay No, adopet ti mabaling nga deliver. Alantaratan. No, adado ti upay kadata. Makalawas, 2 lawas, 3 lawas, makabulan man.
Deji imbaga na man naming nga maurnong ko, ma-save ko, at 20,000 ti makabulan. At ato, nak, mag-open to ti bangko account ko, bank account ko, dapat yung duli na. Kinunak tinakam ko mano. Inatun no mamunsan nga daw. Tadi nato nga pa nag-deliver mi, ang ko palaliwatan ko na. Nag-deliver kami ng itay tangal daw, manong nemi, iri pagamuham, tadamang tiliw kada kami. Sir, bakit po? Bakit po? Impisok da kami ti pagbaludan manong nemi. Tuwa kam kini Alex. Apa, ano mo tada ito, nagtung parang ti. Apa yung balud na ta, Alex? Tsaka mo, sino tagipulong? Nanad naman ti kunak. Ano kami na ti? Diyan nagyan, kanig di tap toys idil deliver ta. Illegal drug. Diyos ko, saan? Saan napot na ito eh? Droga, illegal drug? Makaruwar ta pa'y garot? Biktima talang. Mabalin tamat nga baga dimi amo. Dita amo. Biktima talang. Kasanong sino mangilabag nga rot ka ta? Pangalot ta, bugato ta. Iti pau. Ano pau? Di ko libre nga pangalan ti abogado. Alex. Di kaya tigas ti nga biyag. No muna manong nemi, tapis mo nakita mi, tilangami nga si babalon kini Alex. Kadagiti pagiwarna, kadagiti taploid, manong nemi. Makalawas min manong nemi ditoy na nakabalon. Nabisita yo. Takano bisita? Sino namnamay mo kung bisita ka tala? Ito ta makitak manong nemi. Ni tatang. Idurturon na ti wheelchair. Ni Bingbing. Siyempre, siya ti pinarwarga. Tatang. Nadamag mi. Nabuya mi iti TV. Kaya nabasa mi pa iti tabloid. Anak. Isong imay kami. Ni ating mo. Kinamban talang anak. Bingbing. Manang. Dagos ko yung baga kinitatang na. Umay na ka. Alain. Kasarita klaeng. Dagit dinaskin ng kasarita. Tamno, may transfer ti kaso, hindi lugar tayo. Kitsak ti, mang timenter ken ka. Ket mo sawin. Anak, di ating mga bingbing. May isang abogado. O, tibag na nagam. Manang Benji. Alisto lang ay labang ko. Di pa nakawaya-wayang. Pagbalin talo nga biktima, nga inosente ka, nga di mo amo. Adik ko, pakawanan na. Di ba nang gurgurak ka ka? Di pa mabasol ko ka? Nagbidutak. Nasasino ka pa yung pinapapasol ko. Binaspasak tinaksid ko. Si kapaitan ti mangsalakan ka niya. Gabot ang kapsat tamanan. No linipat nakman nga kapsat mo. Yam siyak, di ka pulos linipat.
ada ng tulong kanyak nga NGOs. Ket gabuta, tadigagay ko nga talaga tagbaling nga bukado. Inaramid ko ti amin. Kantangin ket adda NGOs nga nakasagana nga mangtulong kanyak kanat lang nga may maysa. Nagidikas kanya kag tadigagay. Ket ni, sikat naming katlo nga kaso giga. Ti kaso. Mabaling ka din nga iraman ta ni Alex, boyfriend ko, nga kaduwak, nga natiliw. Sige. Sige. Ngayon, mayakar kaso nga madingig sa jay, lugar tayo. Kasaritak na kitirumping kasaritak. Yan tangay kat alis tuntak madlamam mo. Presko pa lang, tidawag. Nga may sakas kanyak, iti may sakadagitiya. Tap. Bar tap latcher. Ading ko. Naragsakan manon name ni Alex, idi padamag ko keng kuwana ti amin. Naasikaso nga rod nga alisto, anong name iti kitilasken nga maasikaso, aging ka nagkukuyog kami nga nagpaamyanan. At abukod nga driver, manong name ti kapsat ko, ti abogada na kapsat ko. Nakakalugang nga amin manong name. At syempre, nagsubliak dito lugar mi, nagsubliak dito balay. Hindi na schedule na nadagnig, manong name ti kaso, nalaing ti kapsat ko nga talaga. Nalaing. Aging ka, akalpasan ti talo nga panagdangag. Timtengen ti desisyon. Kit kastawan ni taragsak mi manon name, dinakwit kami. Ore kam lang naging narakop kay ni Alex, ako'y narakop ti kapsat ko. Thank you, ading ko. Thank you. Mabalin mo yung ituloy ti panagbasa manan. Siyak ti makamo. Kasano ni Alex. Di agbasa ta nga doa. Anto pa ilagan anak. Tando makarabagradwar ta. Kadad mo ten trabaho ta. Gusaw tanton. Sa tanto agkanan. Kasta nga ron tinapasamak ba nung name kat idi tarugya akong ti agbasa. Nakita ni Joel. Pudnugayam ti damag na nagsublikan. Nabuya kay ti TV. Nabasa kay ti pagiwar na. Kahit ni ading mo, naginurgura mi di, iti nang ibagado keng ka. Owen. Kat kaso ni panagyaman ko. Kumusta kang Joel? Damutin doon ang putot ko. Saan ka dapat ng katuluyan? Numampay syakti mo na. Owen nga ron. Damutin boyfriend ko. Kalibin ko ita. Padbada ka mga basbasa. Takabing ang duwati, tinulungan ni ading ko. Gusto di ko na. Agnubyo di ito, nag-asawad ako na. Taping nga nagkuyog kayo, naggandang ka ng tiliw. Manong name at damatan asawa ni Bingbing. Pada namat lang nga bugado, manong name. At abukod dan nga balay, kada kami, kay ni Alex, agraman kay ni Tatang, itinang papintasin ti dati nga balay mi, kaya dito nga nagdanda kami manong kalpasan, nakaradwar kami, kaya adamat ng trabaho kami, nagkalaysa kami, manong name, kaya dito agdama, ada tuwa nga anak. Numalagip ko tinapalabas, manong name, agbabaho, yak, itikas dyan ay naramin ko. Yung siguro, iso da ito iti naikari, nga napasamak. Siguro, no saan nga na-aksidente ni ading ko, awang kumamit ng tulong kang kuha ng NGOs, kahit saan na kinalakuguman, tinagbaling abogado, nangina na itakurso. Paano nimi siguro, no saan nga nagagimura, kahit na anak kumamit nga nakapansa di Manila, hanggang kumamit na gamamukin ni Alex. Ngayon noon niya talaga tinai-planeta, wano na iplano na minsan, kahit isuday ta.
iti agbalin agasat ti maysa a tao. Kapuna, dadi iti dumteng nga gurang-gura, panagsagaba, nga madamit lang dumteng abaro anamnama iti biag. Dito nga rod, anong name iti pagkasarita, ket thank you, itilaing mo nang ibasa, ket sabi ko dadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsanmingan ti biag. To'y agyaman, Vanji.